Tara, coffee ride. Morning. So punta ngayon tayo sa President Roxas. Magkakape tayo, tapos baka punta tayo ng Eco Park. Meron silang maliit na Eco Park doon, maganda. Medyo nasa taas ng isang burol. Maraming bulaklak, pwedeng pahingahan. So silipin natin na. Grabe, ang lamig. Ang lamig ngayong umaga. Lampas na tayo ng Panay. Mga 25 kilometers na lang, nandun na tayo sa President Roxas. So, ano yun, mga isang oras siguro sa kalate. Diba? Sarap mag-bike ng ganyan. Sa harapan mo, bundok. Diba? Gulap. Sarap mag-bike! Lalo na kapag hindi masyadong mainit. Malapit na tayo sa President Roxas. Mga 30 minutes ano? Hindi pala 30 minutes mga paps. Nandito na tayo. Tensya naman. Okay. Lapit na. Dito yun sa may kaliwang side. Pahilera siya ng 7-Eleven. Social na lugar para magkape. Marami mga old-timers. Doon tayo. Okay. Punta tayo sa Eco Park. Malapit lang. Tambay lang tayo saglit.
Nako, ulanin tayo. Ay, uy. Ayan na. Yan, inulan na tayo. Tambay muna. Patay lang muna tayo ng ulan. Naulan pa din. Malas naman eh. Pwede na yan. Tambon na lang. Kain muna tayong beef mami, pananghalian. Okay, kain na tayo. Uya na. Thank you sa mga nanood. Next time ulit. Bye-bye. Sarap mag-bye.